Mabuhay kabayan at welcome to my channel, Kabayan Family. Sa channel na ito ay pag-uusapan natin kung magkano ang kinikita ng mga Filipino YouTubers sa Pilipinas at sa ibang panig ng mundo. But before that, kung bago ka lang sa channel na to, ay don't forget to hit the like button, comment down below for any suggestions, share this video at ang pinaka-importante ay to click the notification bell button para lagi kang updated sa latest videos. Hello mga kabayan, ang featured Filipino YouTuber natin ngayon ay si Inday Alin. Sumali si Inday Alin sa YouTube noong December 5, 2017 at sa ngayon ay meron ng 211 uploaded videos, 130,000 subscribers, 15,538,141 video views, countries Philippines, at channel type is how to mga kabayan. Dumako naman po tayo sa Social Blade ranking ni Inday Alin. Nasa 132,649 po siya. Nasa 182,208 po ang subscriber ranking ni Inday Alin. Nasa 302,543 naman po ang kanyang video views rank. Ang ranking niya po sa Philippines ay nasa 1,710 at ang how to rank niya po ay nasa 12,232. Dumako naman po tayo mga kabayan sa subscribers for the last 30 days ni Inday Alin. Nakakuha siya ng 10,000 new subscribers for the last 30 days. Mas mababa po ito mga kabayan ng 16.7% kumpara sa nakaraang 30 days. At ang total subscribers weekly naman po ay noong December 18, 2019 hanggang December 24, 2019, si Inday Alin ay nakakuha ng 0 subscribers. Ngunit, noong September 28, 2020 hanggang October 4, 2020, si Inday Alin po mga kabayan ay nakakuha ng 12,100 new subscribers. Ito po yung pinakamataas na nakuha na subscribers ni Inday Alin for the year 2020. At ang latest naman po ay noong January 4, 2021 hanggang January 10, 2021 kung saan si Inday Alin ay nakakuha ng 2,000 new subscribers. Nandito naman po ang estimated monthly earnings at estimated yearly earnings si Inday Alin. Babalikan po natin yan. Dumako muna tayo sa video views for the last 30 days ni Inday Alin. Nakakuha siya ng 1.529 million video views for the last 30 days mga kabayan. Mas mababa po ito ng 4.1% kumpara sa nakarang 30 days. Ang total views naman ni Inday Alin weekly ay noong December 18, 2019 hanggang December 24, 2019. Si Inday Alin ay nakakuha ng 77 video views. Ngunit, noong September 28, 2020 hanggang October 4, 2020, si Inday Alin ay nakakuha ng 846,402 video views. Ito po mga kabayan ang pinakamalaking video views na nakuha niya noong 2020. At ang recent naman po ay noong January 4, 2021 hanggang January 10, 2021 kung saan si Inday Alin ay nakakuha ng 254,841 video views. Dumako naman tayo mga kabayan sa YouTube Stats Summary / User Statistics for Inday Alin. Ang kanyang daily average subscriber count po for the last 30 days ay nasa 334. Ibig sabihin po araw-araw for the last 30 days ay nagkakaroon ng 334 new subscribers si Inday Alin. At ang weekly average subscriber count naman po niya for the last 30 days ay nasa 2.33k. Ibig sabihin po nito mga kabayan, every week for the last 30 days ay nagkakaroon ng 2.33k new subscribers si Inday Alin. Titingnan naman po natin ngayon ang estimated audience age and gender ng mga nanonood kay Inday Alin. Kung makikita nyo po, karamihan ng mga nanonood kay Inday Alin ay nasa 25 years old hanggang 34 years old, kung saan
22.5% po dito ay female at 9.7% po naman dito ay male. Sinusundan po ito ng 18 years old hanggang 24 years old, kung saan 18.3% po dito ay female at 5.4% po dito ay male. Dumako naman po tayo mga kabayan sa estimated audience geography ng mga nanonood kay Inday Allen. Karamihan po ng mga nanonood kay Inday Allen ay nasa United States, 37%. Sinusundan po ito ng India, 18%, Philippines, 9%, United Kingdom, 9%, Canada, 6%, Australia, 4%, Denmark, 1%, at others po ay 16%. Titingnan naman po natin ngayon mga kabayan ang video ni Inday Allen sa YouTube na mayroong pinakamaraming video views. Noong September 6, 2020 po mga kabayan ay nag-upload si Inday Allen ng video turning 5 kilograms of cassava into 120 pieces of salbaro. Nakakuha ito ng 1.6 million views, 98.4% naman ang rating, 3,000 ang comments at ang estimated earnings ay nasa $815 hanggang $6,500. So mga kabayan, i-convert po natin yan sa Philippine peso. $815 times 48 is equal to 39,120 pesos. Ang 39,120 pesos po mga kabayan ay ang posibleng pinakamaliit na kinikita ni Inday Allen sa kanyang YouTube video na mayroong pinakamaraming video views. At ang maximum naman po ay nasa $6,500 times 48 is equal to 312,000 pesos. Ang 312,000 pesos po mga kabayan ay ang posibleng pinakamalaking kinita ni Inday Allen sa kanyang YouTube video na mayroong pinakamaraming video views. Mga kabayan, balikan naman po natin ang estimated monthly earnings at estimated yearly earnings ni Inday Allen sa YouTube. Nasa $382 hanggang $6,100 po ang estimated monthly earnings ni Inday Allen sa YouTube. I-convert po natin yan sa Philippine peso. $382 times 48 is equal to 18,336 pesos. Ang 18,336 pesos po mga kabayan ay ang posibleng pinakamaliit na kinikita ni Inday Allen sa YouTube buwan-buwan. At ang maximum naman po ay nasa $6,100 times 48 is equal to 292,800 pesos. Ang 292,800 pesos po mga kabayan ay ang posibleng pinakamalaking kinikita ni Inday buwan-buwan sa YouTube. So mga kabayan, ang estimated monthly earnings ni Inday Allen sa YouTube in Philippine peso ay nasa 18,336 pesos hanggang 292,800 pesos. Dumako naman po tayo sa estimated yearly earnings ni Inday Allen sa YouTube. Nasa $4,600 hanggang $73,400 po ang estimated yearly earnings ni Inday Allen sa YouTube. I-convert po natin yan sa Philippine peso. $4,600 times 48 is equal to 220,800 pesos. Ang 220,800 pesos po mga kabayan ay ang posibleng kinikita o kikitain ni Inday Allen sa YouTube taon-taon. At ang maximum naman po ay nasa $73,400 times 48 is equal to 3,523,200 pesos. Ang 3,523,200 pesos po mga kabayan ay ang posibleng pinakamalaking kinikita o kikitain ni Inday Allen sa YouTube taon-taon. So mga kabayan, ang estimated yearly earnings ni Inday Allen sa YouTube in Philippine peso ay nasa 220,800 pesos hanggang 3,523,200 pesos. At dyan na po nagtatapos ang aking video for the day.
Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, don't forget to hit that like button. Comment down below for any suggestions. Share this video, subscribe to my channel, and don't forget to hit that notification bell button para lagi kang updated sa latest videos. Maraming salamat!